Welcome to our vlog! I'm Mary. I'm Nori. So for today, we'll share with you on how we make over our little home. This is how it looks like before the makeover. Kung mapapansin ninyo, uneven ang pagka-paint ng mga walls. Mayroon ding mga tuklap. Di pantay na palitada. At pati mga crack. Tara, let's start our makeover project with the following: 3D wallpaper, ruler, cutter, pencil, and of course, yung scissors. To give some background about our little home, its height measurement is 103 inches with width of 100 inches. With this, we used up 3 packs of 12 stickers and a total of 36 3D stickers. Nori tip: unahing dikitan ang dulo ng pader at ang edges nito. Sa sobrang excited magkabit ng 3D wallpaper, di tuloy namin nagawa. Dahan-dahanin ang pagdikit hanggat di pa sigurado. Isang sisiw si Papa eh. Ganda na dahil. Papatingin ka naman dito kahit yumot ka na. Ito pa, ikaw maganda ng ice cream. Akin na naman yan eh. Sa Plano ko doon. Ako na nga ako magkakabit yan. Ako magkabit. Gusto mo? Ubarin mo muna yan. Tanggalin mo muna ikakabit. Chika muna si Mama habang busy kami. Tapos naka-perfection. Tapos ganyan siya. T-shirt na malaki lang. Ganyan pwede pala style obe. Nakaganyan siya. Pero nakaganon. Ang sexy. Alam pwede ko. Laki. Kaya nakapusin ka ng pwede. Tapos naka-perfection. Ang sexy. Pwede palang design yung dito te.
naman siya pure sexy, pero tama lang siya kaganda. Ayan, tapos na ang unang part ng pader namin. Siyempre, may participation din si Mama sa pagdidikit. Jesus, Mario Jose. Kitang-kita kung gaano kadikit ang adhesive ng 3D wallpaper na ito. Super talaga ang quality. Goodbye wall cracks na pwedeng bahayan ng mga ipis. Ang pagdidikit ay hindi ganun kadali. You need to be careful sa pagdidikit para pantay-pantay ang outcome. To share with you, this project makeover was originally done last October 25, 2 weeks after dumating ang bagyong Ulysses at sinalanta kami ng baha. Pero dumating man ang baha, hindi natinag ang 3D wallpaper na ito. Pinahaman kami, hindi ito natanggal. Nadumihan, oo, pero patuloy itong nakakabit sa mga pader. Kaya watch till the end! Merienda time! Hala, sige, mga pawisan na. Di bale, matatapos na. Nakatipid din kami sa part na ito dahil sa wood divider na ginawa na lang naming pang display. Pack up na tayo! Charan! We are finally done! Christmas ready yan?
For more DIY projects, lifestyle, travel vlogs, and many more, Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell.